So mayong udto guys, welcome to my channel. So karon ako ra usa mo, actually wala si FR, wala si Saturn. Kay si Saturn natug, si FR na trabaho, ako mo palit og paniudto. Dili ra day kay ako din pud sila palitan. Karon kita kog post nga kung sila available na kuno ang Tagalas chicken na nakuno sa Lapu-Lapu. So ingon na mo, naglalis pa ni FR kung si kanon sa tin ako nung sige fast food kay kapoy kayo si fast food sa Delta. So ang Tagalas chicken kay healthy, kay deep fried chicken siya, so healthy ra jud. sige nako, bye bye. Palit daw tag Tagalas chicken kay nana daw sa Pueblo Verde. So awo na to ko. Pareha ba ka nag Tagalas atong chicken butterfly pareha sa TC. Mas ko nag college ug katong dapit sa Sibudok. So tara-aw na to ron kung lami ba jud lang Tagala dira. Sa lindot na bas open. Sige. Go. So karon kay Baman mo, this is the outlets sa Tamiya sa padok sa mga maglisod og tultol asa ang tawag gani Tagalas chicken butterfly. Saro wa mo ka familiar ning lugar. So padung ta sa Tagalas. Uy, sigulit balik eh. Padung ako dito. Astang inita. Wala ko gipa-park sa tubangan kay no parking dito. So kita kayo mag-Robinson Supermarket ano sa Pueblo Verde. Ambot open pa na sa Pueblo Verde at bang ano niya na ay Sinangag Station. Karon na nata sa Tagalas chicken butterfly. Pila na tayo, Miga? Lagay ko, kuande. Tulo. Same lang, naon sa manok sa una. Yung ana ang crumbs. Tigin ng crumbs. Okay na siya. Pila tatanan? So, balik kong sa kanan kay kung ang 4 pesos kong gida. So, balik na ta sa Tagalas. Karon gusto mo makaibaw unsa ko pamalit sa chicken butterfly, I mean sa Tagalas kay
palit ko og tulo ka Thai parts chicken nya panda yan upat ka dynamite gusto ni FR dynamite then nguyong tulo ka nguyong so stang lami no kawat no fast food man daw so again kawat muli kay mukhaon ko Tagalas chicken butterfly walang na diri kan na na siya aron kay actually nilaka ko sunahan kay bayad ko sa bangko bayad sa mga utang kita bayad og bills bitaw amo ra lagi English ng utang og bills and then ito na ko sa sakinan so see you guys bye bye so muna ni siya ang ipalit sa Tagalas chicken butterfly ang crumbs sa mga taga-Tisi taga Sibudok Sharo di mo ka numdom ani mo niya atong permi pangayoon free usually kung wala na tay budget sa manok palit ta puso din kanira imong paliton din so daog na chicken Thai part tulo ka buok kasay sini Thai di sa Thai so tulo pa sa atin karon si FR ganaman og nguyong o dili nguyong pa ni dynamite Sharo di ba buwang ba niya kani nguyong dynamite yapon dynamite balik upat ka dynamite then nguyong bagikaon ng usa alams na so mo na siya crumbs wala kamatayang crumbs sa Tagalas chicken butterfly ilang hatag for free ang rice kay marok man may naglungag rami yung patong puso so nga na ta yay ano so mo gyapon ning sauce sa Tagalas ang katong spicy og ang katong non-spicy is the original sa atong tutang Huwag ka Saturn! Ayun! Gilagay ko lang niya gamit ta. Magatos pa rin siya, nandito naman siya. Sus, magkatilaw ka sa sauce. Hingon yung ka, bura kag nibalit sa tisi. Pagkalami. Off na kay gutom na. Let's go! Lami jud kay sanan ang Tagalas chicken so murag mulay na usab same taste same breadcrumbs chicken same ra gyapon ang timpla lami kayo so thank you see ya lami ako na lagi ka ko yang na